Nangihinayang ang Barangay Council ng Pacul sa Naga City matapos mawala ang higit sa 200 milyong pondong alokasyon sana ng national government para sa flood control project sa kanilang barangay. Ngayong taon sana sisimulan ang naturang proyekto, ngunit dahil sa issue ng flood control scandal ay purnada ang itatayong istruktura sa lugar. Dismayado ang Barangay Council lalo't kahit nasa upper barangay ay binabaha pa rin ang lugar. Nung time po kaya na sunod-sunod ang bagyo, lalo na yung Christine, saro po ang Pacul, lalo na yung urban ang apektado na maray. Yung urban kasi unang-una nga umapaw, mababa kayong porsyon ng mga bahay dyan, nasa lower A, lower B. May mga recommendation kasama ang DPWH, City Engineer's Office, lahat ng ibang agency, kami sa council, kasama si CAP. Tapos, pighiling ang sitwasyon na dapat talaga magkaroon siya ng retaining wall o riprap. Ayon kay Committee on Infrastructure Chairman Kagawad Miñez, hindi naman daw talaga ang budget na wala, kundi na-realign dahil sa issue ng flood control sa bansa. Nangihinayang sila dahil mapapakinabangan na sana ito ng kanilang barangay na prone sa pagbabaha. Bukod doon, ito kayang kilometer 8, 9, 8, halabaon po yan na halos 1 meter na lang natatada, makulaps na si mga harong, si mga bahay. Ang iba nga halos dukot na sa ano. Tapos ang rarom ng creek dyan, siguro mga 8 meters. Salamat man sa DPWH kasi unang-una, nagsabi nga sa Muya, nung time na na may budget na daw sinda, na araw kato yung kantidad. Kailan, sad to say na naapektuhan nung flood control flood control scam issue. Saro yan sa sa Muya na di mo na madagos yun kasi gabos na ng DPWH pig realign inayos. So saro yun sa kay nanginaya kami kasi nasa 200+ million ni. Gumawa na umano ng resolusyon ang konseho ng barangay para muling ipakiusap na maibalik ang pondo para sa proyekto sa kanilang lugar bago pa man mag-erode ang mga nasa tabing ilog at ang kanilang kabarangay ang higit na naaapektuhan. Setyembre noong nakaraang taon nang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mismo ang nagsabi na ilalaan sa ibang proyekto ang pondo para sa 2026 flood control, lalo na ang mga proyektong resulta ng budget insertion. Jan Amador, CSN.